Number two, music. Alright. Nana. So karon mga higala, pinaagi sa inyong ang pakpak, diha na tumabaya ang mahibawan kung kinsay daugan ni nilang duha. Pili mo gusa ka mo, pinaagi sa inyong ang pakpak. Okay, ito magsugod. Hi! Yung uli, wapot ang mahuman. Arito sa saxophone, Papa number 1. Hoy, may sakon. Saxophone Papa number 2. Arita sa saxophone Papa number 1. Daghang salamat Papa number 2. Okay, magpabilin ka. O, dali, arin. Nagtiniil naman kayo. Yutaan na rin nagtiniil, no? O, lagi. Asa ni Kurana sa kabuok? Okay, karon walang kailaing buhaton ha. Mulingkod ra ka. Okay, lingkod. Yahaya sa butakan. O, come on sa Leo. Okay, music. Pwede bang umibig at hindi nasasaktan? Pwede bang pilit ang ating nakaraan? Kasalanan ba? Ibigin ka ba? May hirapan ko ng mata dahil sa tuwang tala. Oh, dandanan, dandanan, dahan-dahan, oh, dahan-dahan, dahan-dahan, masakit malamig, masisipan. Ang halit mo galing langit, sabi mo pinagulan, dahan-dahan, dahan-dahan. Pagkakamali ba ako yung basta? Palilimutin ang ating nakaraan. Kasalanan ba? Ibigin ka, kiss me ko, kiss! Huwag kumapata dahil sa tuwang dala. Oh, dandanan, dandanan, dahan-dahan, oh, dahan-dahan, dahan-dahan, masakit ang ulit, umay sa isipan. Ang halit na galing langit, sinabi mo pinagulan, dahan-dahan lang, huwag pagdalos-dalos sa landas, ang buhay natin marahas. Ikapat na laban ko, para katayin yung dalat ko. Ang buhay ko na to, paano ang mabot dito? Tama mo mali, pwede bang pakisabay? Dandan lang, dahan-dahan lang, oh, dahan-dahan.
lagi sa lips. Nakuyawan man taani, oy. Butakal magining tawhana. Ala lang, kinamay dagang mga bata daghagta, kiss lang sa aping. Okay ra? Okay ra? Okay ra lang. Okay ra lang.